Ang ikuan ka ng butangan natin siya og mani nga di nurog para medyo masarap ang ano natin moron. Ayan na guys, na lusaw na yung ano natin butter. So ilalagay na natin tong ano, hintayin natin to mag sticky na siya. So ayan na guys, hintayin natin na lumabas yung parang langis niya. Pag ano na siya, okay na siya. So, kailangan mahina talaga yung apoy para hindi masunog yung ano natin. So, naluto na yung chocolate guys. Ito na naman yung gagawin ko, yung puti. Tapos, lagyan ko pa rin siya ng butter para masarap yung muro natin guys. So, yan lang guys. Ang bango na siya. Lumabas na yung ano niya, parang mantika. So, butter yan siya guys. Sarap nito. So tama lang na order na ginawa ko guys kasi yung nag-order lang yung ginawan ko. Ay, ito na pala. Mag-start na ako lang magbalot. So ayan yung chocolate oh. So pantay-pantay lang yan sila guys kasi yan ko yan yung suman na ano, yung nilubid na muron. Hello guys, magandang araw po sa ating lahat guys. Ako naman po ito guys, si Ruby Provinciana. Welcome sa aming YouTube channel. So nandito po si Papa Eddie guys, wala po iyang pasok. So siya po yung inutusan ko mag ano ng niyog guys kasi mayroon pong nag-order ng ano muron, suman na muron. So salamat pala ni Papa Eddie kasi siya yung nag ano. Saka kapon guys, hindi ako naka-ready ng dahon ng saging dahil ang lakas ng ano dito, hangin. So, mayroon kasi daw, low pressure kasi daw yung ngayon daw. Kaya, medyo mahangin. Saka madilim pa guys kasi alas 4:30 pa lang. So, ang aga ko gumising. So, yan guys, kakarating lang ni Nicole. So, love na love niya si Dante. Galing pala yan si Nicole nag-jogging. Gatod ka? Scott ko. Joke ito di mo sa ati ganiha. Dante. Nagsilos si Musa dito oh. Natuwa sa tusa. Natuwa sa tusa kay silos. Jogging na siya guys kay kuan. Apply na siya sa nai-applyan ron. Apply ko na sa kuan guys kanang Coast Guard. Na, silos po siya oh. So ito na guys. Naka-ready na yung ano natin guys, muron. So hinaluan ko na siya ng mani para sumarap ang ating muron na nilubid. So lalagyan ko rin to siya guys ng butter para sobrang sarap talaga. Pag natikman nyo to, masarap talaga to. So, ito guys, lagyan ko rin siya ng butter para masarap talaga. Yan, naka-ready na yung may mani. So, masarap talaga ngayon yung ginawa kong na muron na nilubid. Mas lalong pinapasarap dahil may butter. Ayan na, may ginagawa na si Nicole guys na ano, pang lubid-lubid natin sa ating muron na nilubid. So, tingnan natin ngayon guys. Hanon ako ng kawali. So, kawali ginamit ko kasi ano, hindi na magkasya sa ano, maliit na tiplon. So, yan, nilagyan ko siya ng ano, butter. So, pag natikman nyo tong gawa kong suman na muron, dyan na kayo maka na masarap talaga. Masarap nga yung hindi ko nilagyan ng butter guys. Ito pa kaya na may butter na siya. Tapos may toppings na siya na mani. So, hintayin natin na maano to guys. Ito na guys, nalusaw na yung ano, ating butter. Tapos lalagay na natin tong ilusaw natin na ano, cocoa at saka rice flour, glutinous. Tapos hintayin natin tong mag-sticky guys. At saka hinalo ko na rin yung mani dito para ano, maluto din yung mani. So maraming salamat pala sa nag-order nitong ano, muron na nilubid.
So hintayin natin to guys na mag sticky na siya. Saka maluto na yung ano natin guys. So ayan na guys, mag sticky na siya. So kailangan mahina lang yung apoy para hindi masunog yung ano natin. So hanggang na maglalangis na siya guys. So ayan na guys, hintayin natin na lumabas yung parang langis niya. Pag ano na siya, okay na siya. So kailangan mahina talaga yung apoy para hindi masunog yung ano natin. Chocolate. So masarap to guys kasi may mani na to, tsaka may butter. So sa mga makatikim nito, balik-balikan nyo to. Pero hindi madali magluto ng ganito. Sa totoo lang, mahirap din pala yung mga tagaliti dyan, sa taot ako, yung gagawa ng moron. So mamaya guys, gagawa din ako ng atsara. Tapos balot-balutin ko lang. So ayan na guys. Yung isa na naman yung lutuin natin. Sunod din guys. So ayan guys, masarap talaga itong ano natin. Suman na nilubid na moron. So ayan na guys, lumabas na yung ano niya, yung parang nagmamantika na. So yung butter yan guys napakasarap na yan talaga. Yan, lumabas na yung ano niya, parang oil. Ay ano yan yung butter. Saka may ano ka din to gatang-gata. Kaya napakasarap talaga yan. Hindi ito madaling mapanis guys, yung ating suman na moron na nilubid na chocolate. So hintayin natin guys hanggang maluto talaga to. So ito na guys, silipat ko na. Ready na to, balutin pa, palamigin mo lang natin. May araw na guys kaya size media na. So nagmamadali ako dahil hindi ko na ma-video lahat ng mga ginagawa ko guys kasi nagmamadali ako. Kailangan ko na to ma-deliver ng alas 9. Tapos ito guys, pinunasan ko na to ng yung sapal ng pinagpigaan ko ng Ayan. Tapos ayan, may mani yan sa guys Yan yung chocolate ko. So mag-start na ako ngayon guys. So hindi na ako makapag-video dahil ang ingay pa naman dito sa may nagabas-gabas guys. Tapos may dumaan, matahol yung aso. Mag-start na ako lang magbalot. So ayan yung chocolate So pantay-pantay lang yan sila guys kasi yan ko yan yung suman na yung nilubid na moron. So mag-start ako guys kasi anong oras na, 7:30 na. Kailangan ko rin gumamit ng ganito guys. So guys, tatakalin natin to ng isang ganito para kayong kalaki niya. Tapos ito rin chocolate, may takalan din tayo. Ganun din para pareho din yung laki niya. So ganun lang yan. So sarap niya guys kay siya nagmamantika siya sa butter. So ganyan lang gawin natin kasi para di ako makabidyo-bidyo guys kaya alam niyo ang ingay ng ang ingay ng duk-duk na mayroon kasi napanday dito guys. So sa nagsabi na mali itong ginagawa ko, diskarte ko to guys. Kanya-kanya tayo ng diskarte. So ganun lang yan guys. Yan, ganun lang yan kadali So nilubid na moron na may chocolate.
Okay. Mabul, marami. So maraming salamat pala sa mga nag-order. Sa mga kapitbahay lang namin, guys. Ayan oh, ang ingay ng bugbog dito oh. So marami talagang gusto nito kasi nakatikim daw talaga sila nito ng ano, sa liti. So sa akin naman, hindi gawang liti to, gawang Cebu. Kuali ni ako ning version, guys. Version ni Ruby Shana. So mahirap lang talaga to dahil ano, pero kailangan magtiyaga. Para makapiso-piso kayo, guys. Itong mga plastic na i-ready na kay para ibalot yung ano. So mayroon pang ipapadeliver. 3 na tag 10 piraso. So dapat, guys, gabi pa lang mag-ano na pala ako nito, mag-ready na. Magbalot na ako sa gabi tapos i-steam ko na lang sa umaga. Kasi hindi madali ito gawin. Kailangan pa magtakal-takal. So marami pang humabol, guys. Maraming humabol. Kailangan nito maraming matagabalot. So yan, nanahimik na yung anak. Nanahimik na yung okay na to yun, nak. Pawalamigin mo na yun. Okay, deliver na yung ano. Ulapin naman ito. Wala na, may natangtang ang baat. Kira na. Ako sa isiparit ng ano? 10? Babaw. Huwag mo na patayin. So, diyan na, guys. Deliver na ni Papa Edi. Kanina, naka-deliver na kami ng tagdadalawang tagtitin. So, ngayon na naman tagtitin ulit. So, maraming salamat pala sa nag-order. So, hindi na yung last, ano, tagdadalawang tagtitin. Tapos, hindi pa ako tapos, guys. Mayroon pa akong, ano, ayan, no. Magtitimpla pa ako ulit ng, ano, kasi maraming humabol ulit. So, maraming salamat pala sa mga nag-order. Guys, ito na yung mukha ko sa sobrang busy. Para na akong, ano, mambabarang. Alam mo yung mambabarang, guys. Mangkukulam sa Tagalog. So, ayan yung mukha ko. Para na akong mangkukulam. Tapos, ito na yung mga pinta nila. Tapos nandun pa si Papa Edi, nag-deliver ng bandang babaw. So nag-ano lang ako, guys, nag-sint lang ako sa ano namin, may group chat kami dito sa aming purok. So grabe, ang dami nag-order. So di ko akalain talaga yung mga ano, yung mga nag-order talaga na iba, hindi ko nabigyan. Yung mga hindi kasama sa group chat namin. Tapos mga ning message, pasensya na kasi wala, naubusan talaga. Gumawa pa ako ulit, guys. Yung ginawa ko kaninang umaga, kulang lang yun. Kasi may humabol na ano eh. May nag-order na 10 piraso, tapos humabol ulit ng 15 piraso. Tapos siguro mga ano yun, guys. Mga 100 kapin ka piraso ang luto. So yan na lang, mas maganda na yun lang, guys, kaysa mag-upo-upo lang tayo na wala tayong magawa. Siguro ano, talagang pumatok to dahil ano eh, masarap daw talaga, sabi nung kapitbahay namin dito, na unang nag-order siya ng 15 piraso tapos umulit naman sa ng 15, wala na, ubos na, kaya bukas na lang daw. Kasi yung mga nasa briefing, guys, ang daming gusto niyang kumain doon. So hindi ko kaya pag sobrang dami. Sa pagbalot pa lang sobrang dami. So dali kong balot, guys. Tinulungan na ako ni Papa Edi magtali. Kailangan talian siya. Tapos, nandun pa si Papa Edi at saka si Nicole, hinatid pa nila yung
nasa babaw na may nag-order na 15 piraso. Mayroon nang nag-message agad ngayon guys nga bukas. Nagpa-receive na sila para bukas. So ngayon busy ako guys kasi magagawa ako ng at Sara. So magpatulong ako ni Nicole at saka So mayroon nang kinuha si Papa Eddie dito na papaya. Anuhin ko yan ngayon para mamayang hapon medyo matuyo-tuyo siya. Magbalat kami ngayon ni Nicole guys. Wala na tong pahinga guys kasi yan. Nito So ubusin ko to pag bumili na ako ng suka kahapon na isang kalahating galon. Ayan So 6 na piraso guys. 6 na piraso ayan pababalatan ko to ngayon kasi dami kong gagawin guys. Di ko na alam kung anong unahin ko. Meron na palang hinog Di ko alam kung anong unahin ko guys. Magluto para kami para bukas kasi luto kami ng maha. Yung lang kakain-kainin lang namin dito. May maha kasi doon si pinulutuin namin. So yan guys yung mga kinuha ni Papa Eddie kanina. Ayan Yung gawin kong at Sara ngayon. Si Papa Eddie pala guys nag-deliver. Walang kung nasaan na. Ay na pala. Baka naghapit-hapit pa to siyang uyab dito guys. Naghapit-hapit pa kasi mong uyab. Si Papa Eddie yung pinadeliver ko guys. Ayun ang hinog Nilagay ko to sa rip. Asa na yung binta mo dito sa kabila? Para makita ka. Pasalamat ka sa mga deliveran mo. Saan ka ba nag-deliver sa? Hindi guys. Kanina umaga, doon siya nag-deliver sa Ipakita natin si Papa Eddie kaya bakit ang tagal niyang bumalik. Makaning agi pa na siyang uyab dito. Yung uyab dito? Yung konsehal na Hindi. Bakit? Social, magkano yun kanya? 100. Tapos kang Melissa, 100. 50. Milane, 50. Yakang Son. Salamat ka sa Salamat ka ba dun sa dinibiran mo? So, First day in delivery. First day niyang nag-deliver guys kay wala siyang pasok ngayon. Kuha mo ako ng kutsara dun. Sideline. Headline kami ng guys kay para kanina si Nicole yung nag-deliver doon sa bandang briefing. Yung kanina yung hawak kong pera. Yun, si Nicole nag-deliver nun. So kain muna tayo ng papaya guys. Ang sarap. Tamis. Pwede ka mo kagapayas pa? Sarap na tamis. Si Nicole nagpahinga muna kasi 2 beses yan siya nag-deliver. Nag-start na si Nicole balat sa kaso lang hinog na. Ito kakainin ko na lang tong hinog Pwede ba siya itong isang Tama isar ba? Yung lamin na hinuni at sarahon. Asa may kani? Ano yung hinog? So mag-start si Nicole magbalat guys. Ito guys, pagkatapos kong kumain pala nitong papaya. So ang dami papaya guys. Meron pa nga ditong hinog So ayan, tinulungan ako ni Nicole. Kaya tagabalat ako naman tawag. Ito yung hinugasan na niya So kaya binanggod ko na. Hindi pa siya tapos magbalat. So guys, pagkatapos ni Nicole mag-deliver ng muron, mabinta yung muron namin guys, kulang pa. Marami pang naghahanap ngayon. So di kayo pwedeng magluto ng marami, kailangan yung order lang talaga. Para masayang yung luto. Nakakain lang ako ng isa guys. So kailangan tayo magsipag. Nak, ibon. Yung ibon ibon na. Lagay sila dito. Gangis. Haba ang dito. Ay! Oh, nihilong.
Gangis guys, ano sa baa, wala sa nag-blender, ano na siya. Uy, Tagalog man kaya ka? Ay, yung gangis ba, ano ba yun sa Bisaya, yung gangis, narinig nyo yun, yung rish. Ingay yan pag minit. Ingat pala tayo lahat dyan guys, kasi sabi pala ni Ma'am Betty ngayon, sa Anda daw ngayon, malakas daw yung ulan. Kasi mayroon daw, may low pressure na, no? May bagyo na naman. So, Hindi ba bagyo, low pressure pa ay, low man. pressure nga. Sana nga hindi yan mabuo guys. At Sarah. So isang kawa yan guys. Tingnan mo yung kawa namin laki. So kulang na lang nito pasas. So hindi na natin lagyan ng pasas guys kasi mahal na. So i-repack ni Nicole yan mamaya guys pag ilagay sa plastic pag na yung tawag dito malamig na. So napakasarap niyan guys. Basta luto ni Ruby. At Sarah ni Ruby, probinsyana. So papalamigin lang natin yan guys. Para babalutin. Apat na lang yung natira na tagwa 100. Kasi nag-deliver na si Papa Eddie ng 2. Tapos ito nag-deliver din si Papa Eddie ng 3. Ito yung tag 50. Maliit lang siya guys. Ito yung tag 100. So maraming salamat sa inyo lahat guys. Thank you for watching. See you in my next vlog. Love you all.